So, napagalitan ako ni Sir Tami. Ay, gay. Akala ko okay na ako sa mga... Hey, don't iyak-iyak yourself. Hi guys, good morning. Today is December 2. What is it? Sorry, baby. Sorry, my love. Naano ko siya sa cellphone ko na ganun. Anyway, it's nothing new about vlogging everyday for me. Because if you can see, I upload everyday vlog. I'm sorry guys, yung mukha ko is mataba-taba. Kasi mataba naman talaga ako. Good morning. Nagluluto ako ng breakfast guys. Of course. So today, I'm not planning to go anywhere. And, I don't know, I'm not sure. Super handy. Tapos yung strap niya, hindi siya masyadong mahaba. Kasi ako... Diba last night, I was cooking lauoy, yung vegetables. So, tinatry ko siya. I was tasting it. What happened was, ay pasok-pasok my dila, guys. So, ngayon, my dila is bothering me. Kumakain na naman ako nito. Hindi talaga ako makapag-pigil, guys. Ito, guys. From Trader Joe's. Dark chocolates, orange sticks. Oh my god. Soft, natural orange flavor, center dip in dark chocolate. Oh my god, guys. Sobrang sarap talaga niya. As in, kung makikita nyo ito sa Trader Joe's, kunin nyo na. Kung chocolate lover ka at saka orange. I'm an orange lover. Like, orange flavor, I love it. Huh? You checked the mail over there lately? You did check the last time. Oh, that was Tuesday. Hi guys! Not a good combination. Just watching Zoella. So, mag-film lang ako and time check. Ano na bang oras? Wala ako masyadong ginagawa. It's 11. Sino yan? Is it Hubsy Bug? Go check. Go get it. I think it's the Hubsy Bug. Katatapos ko lang nag-film, guys. Itong lock na ito. Patayin natin itong ilaw. Hindi bumaba, guys. Hindi ako pa agion. You guys down. Roxy, get down. Down! Hindi ako makaano. Laka dahil nandun kayo. Ay, nako. Tignan nyo. Really do love the palette, guys, na nabili ko from Morphe. Sobrang ganda niya. As in, guys, super pigmented talaga siya. And, tignan nyo kung sinong andito. Yes! Daming mga laruan ng Roxy and Misty. Sino, oy? You like in the dog's bed, huh? You do love it, huh? Say Merry Christmas, Happy Vlogmas! Happy Vlogmas, everyone! Ikakat ko lang yung nails mo later, okay? Ikakat ko lang yan, ay? Ikakat ko lang yan, ay? Ang alangkang na pinangga mo na ni Mama, oy. That's my little boy. Tignan nyo, eh. You comfortable in the dog's bed? Are you comfortable, baby bug? Where is your sister? Where is your sister? Oh, it's right here. My chichi di pala si China di pala na. Diyos. Naglambing-lambing na naman. Naglambing-lambing naman baby ni Mama. Mama has to edit, baby. I have to edit video and then Mama have to edit video again and more video to be edited. Yes. You stay over there, just go night-night. Go sleep night-night. Early night-night. Sleep over there and relax. Go sleep and relax. You can relax, baby. Just go to relaxing, baby. At saka si Roxy dito, nagsasalita ako. Gumagalaw yung niya. Iwan ko kung paano to. She wants something. Do you want something, I guess?
I guess she wants something. I don't know what she want, but I guess she just wanna have something to have out this way. I think that's what she want. I think she wants something. I don't know what she want. Pagalitan ako ni Tami. Sabi pa ni Tami, hindi mo na kinukuha yung mga mail kasi yung mailbox kasi namin guys, dapat lakarin pa. Hindi katulad na isang bahay. Punta ka lang sa front porch. Yun, mailbox na. Dito, lalakad ka pa. Lalo na pag maginaw, pag mag-snow. Ayaw ko talaga. So, napagalitan ako ni Sir Tami. Sabi pa niya, puntahan mo yun kasi pag maimportante, ano daw, ay, sus, Ginoo. So, I'm gonna check it now, guys. So, punta lang ako sa labas. And, ayaw kayong dalhin kasi alam nyo naman, front porch yun. And, yeah, so, naka-make up pa, nanonood lang ako nitong Lifetime. Puro Christmas yung pinalabas nila ngayon, guys. So, it's so nice. Hindi ko alam kung magluluto pa nga ako or ano. Ang kakainin ko na lang is the same thing, yung lauoy at saka rice at saka baka. Yun lang. At saka yung asparagus na leftover. Nagbasa ako ng mga comments sa mga old videos ko. May mga new viewers ako na nanonood ng mga old videos ko. Grabe kung makakomment ba. Parang kilalang kilala na ako at makajudge yung iba. Ay, akala ko okay na ako sa mga ganyang comment. Pero sanayan ko pa yung sarili ko, guys, kasi wala pa ito sa kalingkingan. Alam ko talagang maraming mga hindi masaya sa buhay na makapagsalita or makapag-comment man. Grabe. So, sanayan ko pa yung sarili ko sa mga ganyang-ganyang bagay na basa ng comment na yung mga taong mag-comment na masasakit. So, sanayin ko muna yung sarili. Kasi akala ko nasanay na ako pero hindi pala, meron pang mga sobra talagang mga taong sobrang masakit magsalita. So, yun lang ang ano. And it's already 4:48 pero magabi na sa labas. Tignan nyo. Ay, no. Si Roxy umiiyak ata. Yung kapitbahay namin, guys. Maraming asong nagwawala yung kapitbahay ng mga aso. Ang Roxy ko dun umiiyak. Hey, don't iyak-iyak yourself. Roxy. Roxy. Don't iyak-iyak, Rox. Umiiyak yung Roxy ko, umiiyak.
Kasi yung aso doon, grabe yung mga aso doon uyak. Parang mga puppy ata. What's going on out there? Yes! I know, baby. There's a lot of puppies in there, huh? There's a lot of puppies in there. Why you like to take that out? What's the point of having squeaky toy if you take the squeaky out? Is that a fun toy anymore? Hi guys. Ano na guys, it's 7 something na, malapit na mag alas 8 ng gabi. At yeah, manonood lang ako ng Christmas movie sa taas. Kasi I have to. Hi, before I forgot, I'm going to shut this. Shut this off. Okay, I'm not gonna watch an Amazon Prime. You know what I'm going to watch? TV using my iPad. Itong iPad na to, matagal na to sa akin. Marami na akong cases dito, guys. So, ginoo ko, order box. Pagkamahal-mahal talaga. So, itry natin itong kunin natin sa case. Kasi, sometimes I put the case, sometimes I don't put the case to protect the iPad. And also, sometimes, yung kapag kinuha ko yung iPad case, kasi gusto ko makita talaga yung talagang iPad ko, yung iPad talaga. Alam niyo, 7 years na ito sa akin, 7, 8 years na ito sa akin. Matagal na ito, pero hindi ko na talaga alam guys kung paano ito tanggalin. And merong mga app dito, mga YouTube, Facebook, pero tinanggal ko sila lahat kasi ang gamit na lang, ginagamit na lang namin ito para manonood ng TV. You know, kung kahit saan, madala-dala. Yun kasi may yung mga TV dito, may app. Mag-upload ka lang ng app ng cable provider, for example, you know, yung anong Optimum, ganyan. So, i-upload mo lang siya at saka doon makapanood ka na ng TV. Pero, dito lang sa bahay. Mayroong mga laro nito. Anong meron sa iPad na ito is, so, pinakauna ko talagang ito is Text Twist. Ito talaga yung laro ko, guys. Yan. Ito. Nilalaro ko yan, guys. And, so, ngayon, hindi ko na siya gamit-gamit kasi alam nyo naman, yung cellphone, meron na din yung mga laro katulad kung anong gusto mo. At saka yung mga Facebook ko, wala na siyang hindi ko na siya nilagin kasi alam nyo na. Pwede ko na nga itong tanggalin tong Facebook eh. Tanggalin ko na yan kasi hindi ko naman talaga yan ginagamit. Ano pa ba? Yun lang. Okay guys, so itong video na ito guys, i-add ko lang ito sa this video para malaman nyo agad-agad. But some of you guys interested of how I make my asparagus. So ikakat ko lang siya. Okay, so tignan natin kung pantay-pantay ba sila para yung pagkakat ko pantay-pantay. So ito, ikat ko sila. And then after this one guys, while it's it's washing, while it's in the underwater, and kakat tayo ng garlic. After cutting everything, magpa-boil ka ng tubig. Yes, it's boiling now. So, what I'm gonna do next, ilagay natin ito, okay? Ilagay natin ito. Oh my God, hindi magkasya, guys. Ay, nako. Mali yung nilulutuan ko. Hindi pala magkasya, oy. So, okay, ilagay natin dito. Parang ano lang siya. Okay? And, hindi ko siya tinatime, okay? Kasi gusto ko talagang, finifeel ko siya kung ano yung texture na gusto ko. So okay, lagyan sa mga hindi talagang marunong magluto katulad ko. So, natin ang timer para malaman natin, ha? Okay. 10 minutes, okay? Maltagal na yung 10 minutes, pero I will let you know pag okay na siya. Yun. Ito siya.
And alam nyo naman, after this one, lutuin natin. So, ayaw natin yung sobrang lutong-luto. Gusto natin yung marami pang crunch na mafe-feel natin. Kasi lulutuin pa natin siya after this. Ibubuil natin siya para lang, you know, para lang maluto-luto yung ibang part. Kasi yung sa pinakadulo niya, mas matigas-tigas yung part na yan. So, kailangan natin i-boil. So, yun siya, guys. So, 3 minutes only cooking with this. So, ang pagkatapos nito, i-drain nyo agad siya. Pagkatapos nyo i-drain, mag-ano kayo ng ganito. Kapag maliit lang, kung marami kayong lulutuin, it's okay if you can use this one or a big wok. Yung kalaha ba? Ito, yung seasoning natin dito is yung ganun pa rin. Paborito namin yun. I think a lot of American use this. It's an onion, granulated onion, at saka granulated California. Yeah, it's California garlic. It's a garlic. And also, kung gusto nyo yung maliit na, kung gusto nyo a little bit of bite, yung spiciness, put a little bit of this. Don't put too much. Or kung ayaw nyo ang hang, wag nyo ditong ilagay. Olive oil ang ilagay ninyo. Okay? Ilagay nyo yung garlic. Pagkatapos ng garlic, naluslos na akong malapit na malubat. So, i-brown natin yung garlic. And then, pag malubat ito, guys, I'm sorry, guys, pero sabihin ko sa inyo, ha, kung nababrown na yung garlic ninyo, ilagay ninyo yung asparagus. Ito, ilagay natin, okay? Nakaano na siya, guys, oh. Okay? Para siya, nagpa-fry lang talaga siya dito. Okay? Yan, oh. Fry. And then, pagkatapos nyan, ilagay natin yung seasoning. Ito. And a little bit of salt. Okay? Maliit na salt. Maliit lang. And maliit na pepper. And maliit na, sobrang liit lang, kikumen soy. Sobrang liit lang siya, guys. As in yun. Okay na yan. And then, pagkatapos niyan, lagyan natin ng spicy. So, maliit lang. Ganyan. At saka, you toast it. Just toast it. Pagkatapos, ukay-ukayin mo. Wag mo too much, wag mo masyadong i-ano siya kasi, ito. So, ito na siya yung, ito na, guys. Tignan nyo. Ito siya. Mga few minutes lang, guys. Luto na. Okay na siya. Mga few minutes. Ayaw nyo patagalin. Kung feel ninyo nga okay na, so okay na. Yun lang, guys. Bango. Hi, guys. I'm going to insert shout out, guys, to Verlandabs Bishies. Hi, Bish! Hi, Bish! Thank you for watching always, and thank you always for commenting my video. Thank you so much. And also shout out to Yamski Shimaro. Hi, sis Yamski from Jordan. Hi! Thank you so much for watching, sis. So shout out to Runilyn Pipino. Hi, sis Runilyn from Winsboro, Virginia. And also to Maria Corazon de la Cruz Beth. Hi, sis. Thank you for watching. And also shout out to Vanessa Juntahan. Hi, sis. And also to Julian Gayumali. Hi, sis Julian. Hi. And also shout out to Gigi. Thank you, sis Gigi. Hi to Edith Reyes. Hi, sis Edith. Thank you for watching my video always. I appreciate it. Bye, guys. Good night. Bye. I-in ko lang tong vlog na ito, guys. At salamat sa inyo, guys, sa pagnonood. Good night. Thank you, guys, so much for watching. I will see you guys tomorrow. Good night, guys. Salamat, guys. I will see you guys tomorrow. Bye-bye. Dadagita-daki-dak-dak. Oh. Hala! Gracias,